natin. Ating tinapa, ating tapa. Kaya na kayo. Yan nga mga kutsara, ating menu ngayon na itong tapang baboy. Ayan. At ako ay pupunta muna sa bilihan ko ng karne dito sa merkado na guys. Ayan, nandito na nga ako. Yan o. Hinahanap po yung karne na gusto ko. Ito yung magra. Ayan guys. Yan. 1 kilot kalate. Ayan guys. Ating gagawin tapang baboy. Ayan guys. So, inihahasa ko yung kutsilyo sa puwit ng ikangay ng mangkok. Tinamad kong hanapin yung kasi yung hasan. Ayan, siyempre ating alisin yung balot. Yan. Para atin na ikay magayat. Gagayatin natin hindi tagtad. Gayat. Ayan guys. So kita nyo. Magra yung may litid-litid. May taba halo.